Hello, mega love shout out. Hello to you. My one commentator here. Good morning.
Hello, ako ay taga Bicol from Naga City. Dito ako nakatira sa Bicol region. Alam mo ba ang Bicol region? Dito ako nakatira. Maulan ngayon dito. Sobrang ulan. Maghapon kahapon dito maulan. Then ngayon maulan na naman. Salamat sa pag-stay. Hindi ko mabasa ang pangalan mo. Oyefer? ODG Fair? Hindi ko mabasa. Hirap basahin ang pangalan mo. Are you, boy or girl? Are you boy or a girl? 6 people in the house. Mega love shout out. Thank you for visiting my live stream. God bless and Happy New Year, everyone. Thank you.
Thank you!